So, ayan nga guys, bago tayo mag-proceed sa ating mga, sa request ng ilan sa inyo sa ating mga dainty na necklace is, pakita ko muna yung mga dumating sa Shopee ko. Hindi sabay-sabay dumadating eh. So, gusto ko na itong isuot bukas, kaya papakita ko. So, order ako sa Shopee na itong itong shorts na para siyang skirt, or ano ba tawag doon? Short? Parang skirt na short. Ayan. So, 100 pesos lang ata ito, 125. Let me check. Saan ba yun? Lagay ko na lang guys yung link sa sa description box ha. Ayan, marunong na akong kumuha ng link sa Shopee. So ilalagay ko na lang kung saan kong shop nabili to. So ayan siya. Ayan, parang yung yung design niya is gaya nung short na sinuot ko last time. Yung kulay pula, ganun, high waist siya. So pwede niyo siyang hi nak. Pwede niyo siyang kahit anong top, white, ganun. Tapos nyo, itakin. So, dalawa yung binili ko. Ayan, tapos, kailangan pagkain. Tapos, tong, black. Ayan. Ayan siya. So, yun lang. Kasi, ang baho pala. Kaya pala bago muna kay auntie. Ano yan? Pagkain? Masarap yung sushi, Hindi. Sige, ma'am. Antayin mo ko sa labas. Tapusin ko lang itong Sorry. May naghahanap na ng pagkain yung anak ko. Ayan. And the next, itong sa isang shop din, bumili ako ng mga tsaa. Ayan, kasi ayoko nang ito guys. Baka masanay kasi ako dito sa sa melatonin, daddy. Ayan. Konti naman yung so, ayun. Ayokong maging dependent dyan. Kaya bumili na lang ako ng mga tsaa na makakatulong sa tulog ko. Yung chamomile. Ano bang pronunciation nun? Chamomile. Chamomile tea. Kasi naubos na yung binili ko sa sa SM. So, yan, meron pala sa Shopee, kaya bumili ako. Ayan. So, mga organic siya, yung ganyan. So, ayan, may link siya. Kaya ilalagay ko rin yung link niya, guys. Pero screenshot nyo na baka sakaling Ayan, tama rin na naman ang lola yun. So, dito ko to nabili. Ayan. May pa-thank you card siya. Baliktad pala. This pack was sanitized prior to pick up and shipping. So, ganyan. Yun. So, yung laman ng box is blue tea butterfly pea flower. Ayan. Meron na ito si Mitzi, kaso hindi ako nakahingi. So, nakakaya naman galing ang Tipolo pa. Humingi ako. So, order na lang ako sa Shopee. Ito ata is 100 pesos lang din. Ganyan. Parang 50 grams lang to. Ayan. Parang yung ginamit sa zombies. Yung, ano tawag doon de? Resurrection plant. Ganon siya. So, ayun, kung nagkulay blue yung neto guys, yung water neto mismo kapag nilagay din sa mainit. So, next is etong Tableya Nuggets. Ayan, Tableya Nuggets with stevia. Kasi, minsan, nag-crave ako sa matamis, hindi ko maiwasan. Di ba, nag-order ako ng mga keto dessert. Tapos hindi ko naman naubos. Yung naalala nyo, yung pinakita ko sa inyo, dalawang tin ka na dessert, 500 pesos each yun. Alam mo, hindi ko naubos. Talaga tinikman ko lang siya hanggang nasira na siya. So, mas mainam na to guys. Ang bango amoy na amoy mo agad yung yung pagkatableya niya. So, the good paste. Boil 1 cup milk or water. Tapos, simmer lang, reduce it. Then, yun, pwede nyo nang inumin as chocolate drinks. Or, I think pwede nyo siyang, kainin din. So, yeah. And then, next is chamomile herbal tea. Ayan. Ganito pala itsura niya. Kasi yung binibili ko yung nasa, nasa tea bag. Ayan. So, ganito pala itsura niya. Tapos, meron din naman akong dyan, mint tea. So, hinahalo ko kasi yung mint tea and chamomile. Tapos, effective talaga guys, pag pang pasarap tulog. Kasi naubusan nga ako, kaya nag-switch ako dun sa Tapos, yung sobrang stress ko, diba? Kaya nag-switch ako dun sa melatonin. Kasi, yun nga, ayokong maging independent. And then, last is tong
Pure stevia. Green pala ang stevia, no? Or, ba't gano'n? kasi ano siya, dahon siya. Stevia leaves. Pero yung sa mga sugar na, ano naman siya, parang white, yung nakikita ko. Pero ito green. Ayan. So, yan. Kasi hindi ako gumagamit ng sugar dito sa bahay. Bumili lang ako lately kasi ginamit ko sa pagluluto. Pero, yun nga, mag-switch tayo sa stevia pa rin. Ayan, stevia. And then, last, guys, is etong, ayan, adlay. Adlay rice. Yan. Hindi ko alam po to. Anong plant to. Yan. Gluten-free, diabetic-friendly, vegan, better alternative to rice. Ayan. 1 kilo lang muna yung binili ko kasi medyo mahal siya. So, mas mahal pa siya sa brown rice. Ayan, adlay rice. Kasi sabi ko, si daddy is nag-white rice minsan, diba? So, sabi ko, ito na lang, try ko muna. If magustuhan niya, mag-switch kami sa adlay rice na. Yun. Yun lang. So, all in all, 1 day ata itong nasa box na to. So, pwede na, diba? So, yun. Ang dami pa sa kalye, no? Let's move on na, guys, sa mga, teka, pailaw ni ate. Dito, sa mga jewelry na gusto nyong makita. So, ayun nga. Ito na. Lagi nyo nakikita kasi ito minsan eh. So, ayun lang siya. Wala masyadong special sa kanya, guys. Nilagay ko lang siya dito sa, sa black na board na ginawa ni daddy. Kasi gusto ko kapag susuotin ko is kukunin ko na lang siya, hindi na sa safe. Kaya kasi naiinis ako yung pindot ng combination, yung ganyan. Tapos madaling maano yung battery, low-bat. So anyway, ayun, ginawa naman ako ng asawa ko and I like it. Hindi kasi ako makahanap ng tawag doon, or jewelry or organizer na ganito sa kahit anong store. So nag-DIY na lang ako. So, yun nga, konting muna guys, konting story na muna sa ginto. So, nag-start akong mag-collect ng ginto way back 2015 ata. Yung nagsimula ding maging okay yung business ko, yung nagkaroon ako ng extra, yung nakakabili na ng ginto. And then, nagsimula din ako sa sa pagtubos ng ba yun? May pinatubos sa akin na taga-palengke, yung ganyan, na sinanla niya, hindi niya na matubos. So, sabi niya, ako na lang daw yung tutubos ng pinagsanglaan. Kumbaga nag-add na lang ako ng konti sa kanya, yung ganyan. So yung unang-unang gold na nakuha ko is quintas yun ni daddy. So yun, and then sunod-sunod na meron ng bracelet, ng quintas din nila. Basta yung mga hindi na nila kayang tubusin. Ako yung tumutubos. So doon na nagsimula yung yung parang hilig ko kolekta ng ginto. And then, namana ko rin siguro kay mama kasi nanay ko sobrang hilig niya sa ginto. Diba? So, yun. So, dito na tayo. Ito nga is mga lang to guys. Mga dainty or mga lightweight na necklace. Talaga mahilig ako sa necklace. Yan. Bihira ko sa sa mga bracelet, yung ganyan. So, necklace talaga yung gusto ko. So, yun. Ayun lang siya. Oh. Diba? So, ilan to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 na may nakaano pa dito. Merong iba doble. So, unahin natin dito sa, hindi ko tatanggalin ha. Mabilisan lang tayo. So, eto guys is yung dahon. Ayan o. Nakikita yun. Para siyang dahon. Hindi, dahon nga siya. Tapos yung chain niya is manipis. So, since to, mga lightweight, is manipis lang talaga yung niya, yung chain niya. Ayan. So, iingatan nyo kapag mga lightweight, guys, kasi hindi yun kasing tibay ng mga, of course, yung mga mabibigat. Ayan. So, as much as possible, ingatan yung mahablot ng nyo, kapag nagaganyan kayo, nagsusuklay, yung ganyan, diba? So, eto is less than 1 gram lang to. Siguro nasa lang to, nasa 2,500 ko lang nabili to. Yan. And then sumunod is itong usong-uso ngayon. Ayan, yung mga BCA necklace. Ayan. So, meron akong 4 na single BCA. So, merong green, white, red, black, and then red. So, yan. Pare-pareho sila ng size.
or ng length. And then, kulang lang ako dito yung ano, yung blue and then yung pink. Yan. So, hindi ko pa nga sila nasusuot eh. Yung red pa lang ang nasusuot ko. And then, eto, yung maliliit naman na ano, na VCA. Ilan yan? 5 siya. 5 kulay. Yan. So, sa VCA, yung medyo ano guys, medyo pricey kasi ano siya. BVSPL. Kumbaga, very special. Yata yung tawag doon sa ano, yung term doon sa jewelry. Ayan, hindi naman ako ano sa jewelry guys, kaya pagpasensya nyo ko. Hindi ako expert sa mga terms. Yun, basta ako kapag ginusto ko na, kapag nagustuhan ko yung ano, yung jewelry, bibiling ko talaga siya. Lalo na kapag may extra ako. So, isa kasi sa nakakapagpasaya sa akin yun, yung mga ginito. So, next is etong, ayan. Baka sabihin niya, ano ba yan, Miss Mapi? Ba't ganyan ka magpakita? Hindi guys, papatawarin nyo na ako. Kasi ang hirap niyang ibalik. Tapos, ang hirap i-ganyan-ganyan pa sa inyo. Pwede ba? Teka nga. Pero parang mas madali kasi nakaganito na lang. No? Pero nakakangalay siya, in fairness ha. O siya, sige. Wait lang. Makas kayo sa akin eh. Ayan. Mahirap talaga eh. Gawin na lang natin. So, itong next is itong paper clip. Ayan, usong-uso din to ngayon. Yung paper clip na pendant. Ayan, ayun ang magano. Ayan, tapos yung chain niya is box chain. Ayan, isa sa pinakamatibay na ano guys, na chain sa mga maninipis is yung box chain. Ayan, tried and tested ko na talaga yung box chain. Kaya, kung may ano, kung may budget naman kayo na ganyan para sa mga lightweight or yung medyo lumagpas ng 1 gram, yung ganyan, box chain na yung ano, yung bilhin nyo kasi sobrang tibay ng box chain guys. Yan. And then next is etong ano ba to? Bulgari ba to? Bulgari inspired na Bulgari inspired yung kanyang pendant. Yan. So, ito birang-bira ko din siyang gamitin. Kapag ka-trip ko lang siya. So, manipis siya. Ay, manipis. Medyo maikli siya. Ito mga 18 inches to guys. Tapos ito, ano lang ata. 16? Ay, hindi eh. Kasi pag 16, ano na, parang choker type na. Ewan ko. Yan. And then, sumunod is etong ball necklace. Ayan. Tapos yung ano niya, yung, ano ba yan? Pakahirap naman. Pinahirapan nyo. Hindi naman tayo sa kabila. Ayan. Itong sumunod naman is yung ball necklace. Ayan. Ball yung kanyang pendant. Tapos yung ano niya, yung necklace niya or yung chain niya is twisted. Yun. Ito bira ko din tong gamitin. Ayan. Tapos, may nakaano, may naligaw. Ayan, anklet. Tanggalin natin siya dyan. Tapos, sumunod etong, Mama Mary with ano to. Ito with real diamond to guys. Yung kanyang, parang halo niya. Is real diamond to. Yan. Nabili ko to kay Ninang Daisy. So, yan. Tapos, flat lang yung chain niya. Naman, napatid na to actually. Kaya, bira ko na din siyang gamitin. Yan, kasi hindi ako nagtatanggal ng alahas kapag maliligo ako. So, sumabit siya sa panghilod na patid. So, pinagawa ko lang. Kaya, andyan na siya ngayon. Naka-display na lang. And the next is itong ayan o. Ano ba? Sana maano nyo na ma-appreciate. Wala talagang kwento magpakita eh, no? So, next is itong itong heart. Sobrang liit na heart. Tapos yung niya, yung chain niya guys, is box chain din. Ayan, kasi matibay. Ayan. Tapos sunod, itong Saint Benedict. Ayan, ito 18 inches. Tapos yung chain niya is box chain din na medyo makapal naman. Ayan. Tapos sunod is itong pinaka ayoko sa lahat guys. Hindi ko alam kung bakit binili ko to. Kasi ang hirap na hirap ako uso ngayon yung 'di ba? Yung ganyan, yung layering, nagbubuhol-buhol kasi. So sabi ko, bili nga ako yung nakaano na talaga siya, parang naka-layer na talaga siya. So kaya ako siya binili. Teka. Ayan. Babalik ko muna. Papakita ko sa inyo. Kunin natin. Ayan, dapat ganun yung pag ko, di ba? Magpakita sa inyo. Kagaya niyan, ayan, buhol-buhol din siya. Kaya ayoko siyang gamitin. Nabubuhol din siya. Akala ko,
okay siya. Yan. I mean, maganda yung ganyan. So, yan, nabubuhol din siya. Kaya nga ako hindi nagli-layering kasi nabubuhol-buhol eh. Tapos itong naka-layer na talaga. Ganon din pala. So, yan. Hindi ko siya masyadong ginagamit na. So, ayan siya. Pagka hindi nakabuhol. Okay. Yan. Ay, dapat ginanon ko pala, no? Nakikita. Mas maganda pala pag ganyan. So, pasensya na kasi tamadation talaga yung yung lola nyo. So, ganyan siya. Dalawang, isang heart na may, na padlock, tapos isang susi. So, yan. Tapos, yung chain niya is, hindi ko alam kung anong klaseng chain to, guys. Anong tawag? Ang alam ko lang talaga is box chain. Tsaka, Damascus. Yun lang ang alam ko sa mga chain. So, ayan. So, itong mga pinakita ko sa inyo, guys, is 18K lahat to, ha? Ito is, 18 inches din. So, yan siya. Ganyan pag sinuot mo. So, next, ayan. Itong, dancing chain. Ayun, pakuha. And her. So, ito is chain lang siya, guys. Choker type to. 16 inches lang. Yan. Ganyan naman. Ayan, sorry, nagpalit ako ng battery, guys. Inubos ko muna kasi yung yung natitirang battery sa isang, battery. So, ayun nga, ayan. Mabalik tayo sa dancing chain. Ayan, maganda siya kapag ka nasa leeg na. Ayan, kasi para siyang gumagalaw-galaw talaga. Ayan siya. So, focus natin. Ganyan siya. Ayan. So, ito is less than 1 gram lang to, guys. So, nasa 200 lang, 200, nasa 2K lang din ata to. Yan. Basta kapag ka less than 1 gram, nasa 2K lang yan kasi ang per gram ngayon is 2,900 na, 'di ba? Or yung iba nga 3,200 na. Ako kasi may suki akong jewelry store. So, may ko doon, meron ako laging discount doon. So, ayan. And then, yung naabutan ko pala, guys, na price ng ginto noon is 2,250 lang. Alam nyo yun? 2,250 or 2,150. Ngayon, grabe, 2,932 na, diba? So, buti na lang, na ako nun. Nakarami na rin ako ng mga ginto bago pa siya nagmahal. So, ngayon, puro lightweight na lang yung inaano ko. Ayan. So, next is etong etong swan. Ito pala is 24K to. Meron akong naliligaw na 24K dito. Ayan, yung swan. Walang walang duck. So, swan na lang tayo. Magkaano naman sila. Magkamag-anak naman sila. Ayan, 24K yung kanyang pendant. Tapos, ganyan yung niya. Sobrang nipis lang nung chain niya. Ayan. Same nung chain nung nung mga VCA ko. Kaya, ayan, takot na takot din akong gamitin to. Kasi baka mahablot. So, siguro pag pag trip ko lang. Ganyan. Or depende sa mood. So, ganyan siya. Ito, medyo medyo mataas na sa 3K to. Kaya kasi, hindi rin pala. Kasi wala pang 1 gram yung niya, yung pendant niya. So, hindi lalagpas din ng to, guys, ng 3K. So, yan. Yung aking 24K na necklace. And then, next, ito, maraming dito, guys. Maraming nagagandahan dito. Marami akong nakukuhang compliment sa, na to, sa necklace na to, promise. Ayan. Kasi ngayon, kung napapansin nyo, mahilig ako sa mga 16 inches lang, yung ganyan. Parang choker type lang. Ayan. So, ang daming dito eh. Daming nagagandahan. So, ito yung flat chain. Ayan. Dalawa siya. Ito yung medyo manipis. Ayan. Ito is 1.4 lang ata, itong manipis na to. Ayan. 16 inches lang siya. Sa inyo. Hindi makita. Ganyan lang siya kanipis. Yan. Pero ang ganda nito, guys, sa ang ganda nito sa liig. Kaya ang daming tatanong sa akin nitong flat chain na to. Super duper nice talaga nito sa sa leeg. And then, ayan, meron din ako yung niyan, yung makapal version niya or yung malapad version niya. Syempre mas mabigat to, guys. Ito kasi is to 1.4 grams. And then ito is halata mo na agad. Pag ganun mo is may kabigatan talaga siya. Ganyan din yung niya, yung lapad niya. Ayan. Pasensya na kayo sa ilaw, ha. So
So, ganyan. So, siguro times 4 siya nitong ano, nitong manipis ko. Yan. Ito, sobrang ganda rin ito. Ayan. Ang daming nagtatanong din sa akin ito. Saan mo nabili yan, Miss Mafi? So, ayan. Meron akong suki kasi guys na ano, na jewelry store nga. Pero, tingnan nyo din kay ano, sa kapatid ni Anakay. Yan. Minsan meron din dong mga ganito. Nakikita ko. Kaso pag meron na ako is, sige, pass na. Kasi ngayon, yung gusto ko yung mga unique na design. Yan. Ayan, yan, yan. So, yun lang. Ang ganda na ito, guys. Promise. Sa leeg. Yan. Kaganyan siya, oh. Pagka sinuot mo. Yan. Ito nyo yan. So, kahit itong ano, kahit itong manipis, maganda rin to. Dami rin talagang nagkakagusto nito. Yan. Sobrang simple, diba? At saka elegante, tingnan. Kahit na naka-ano ka lang, naka-t-shirt ka lang, or naka-polo na white. Sobrang ganda niya. Lalo na kapag ka naka-black ka, guys. Lutang na lutang yung pagka-ano nito, pagka-gold nito. Ayan. So, yun lang sa aking flat chain. Favorite ko itong dalawa na to, eh. Yan. And then next, ayan. Ito na. Meron ditong sa ano, sa standy ko. Sa leeg. Ayan. Sumunod itong ano ba tawag dito? Paper clip chain. Yan. Oops. Yan. Paper clip chain. Usong-uso din to ngayon, guys, sa ano, sa online. Kikita nyo to sa mga nagbebenta ng alahas. Isa to sa ano, sa best selling type ng necklace. Uy! Gano'n ka. So, ayan. Ito is ano din siya. 16 inches lang din. Kasi may nahihilig nga ako sa mga 16 inches ngayon. Kasi sobrang lakas makasexy ng, ano, ng leeg. So, yan. And then last is etong, ano guys. Etong with, ano ba dito? Droplet ba tawag dito? Na necklace. Yung may mga, ano, mga bato. Yan. Tunay na bato yan, guys. Yung mga nandyan. So, may ano ako nyan. May paper ako nyan. O yung tinatawag na, ano ba yun? G something pag mga daya. Yan. So, ito is medyo, medyo mahal to kasi may bato. Pero, yan. Pag sinangla mo naman yung diamond, guys, walang ano, walang value. Kaya, if I were you, mag-gold na lang talaga kayo. Yan. Ang ganda rin ito. Nakaka-sexy din siya ng leeg. So, yun lang, guys, ang mga ano ko, collection ko ng mga necklace. Last pala ito. Ito is yung chain na pinaka maliit na itong type. Ganyan. So, ito is lightweight lang din to and 16 inches lang din to. Yan. Ngayon, ito yung favorite kong gamitin kasi simple lang. Kaya parang may ano ka lang sa leeg mo. May something ka lang sa leeg mo. Diba? So, yun. Yun lang, guys, ang ano natin. Yun na yung request nyo, ha? Napagbigyan ko na kayo. So, pagpasensya nyo kung ganun lang yung pagkakapakita ko sa inyo. Kasi madalian lang, alam nyo na. Hindi ako mahilig mag-sit down vlog, mga ganyan. Or video. Gusto ko yung talagang, ano lang, parang vlog lang na, alam nyo yun? Hindi yung... Minsan kasi pag mga gantong sit down is nawawala yung ano ko. Parang ang daming take na kailangan. So, at least yun. Wala. Dire-diretso lang din pa. So, ayun lang. Thank you so much sa mga, ano, sa mga nanonood pa rin ng vlog ko. Kahit na minsan nawawala ako. Hindi ako makapag-upload. Yan. Thank you so much. So, let me know, guys, kung meron pa kayong gustong makita sa mga... Kasi naka-off yung comment section ko, diba? So, message nyo lang ako. Kasi yung mga nag-request is nag-message lang sila sa IG, sa Facebook ko, yung iba kasi friends ko din sa Facebook, yung ganyan nakita nila, sa story ko, yung ganyan, Miss Mafi, ganyan. Yung iba nga nagsisend pa sa akin din ng collection nila ng ano, ng ginto. Diba? Ang saya kasi, guys, kapag may ginto ka talaga, nakaka-happy talaga. Parang, yan, ang saya lang. Parang happy feel yung mga gold. So, yun lang. Tapos pala, guys, kung tatanungin nyo ako, mas magandang klase ng ginto is yung 18K na. Kasi yun ang matibay kesa sa 24K. Kasi yung 24K is sobrang, ano nun, sobrang lambot. Ayan, kasi puro na nga siya. Purong ginto na siya. So, malambot siya. Unlike sa, sa 18K is, siya, matibay. Ayan, and then,
75% siya gold. Yan. And then, kung pang ano nyo lang naman, pang, tawag doon, pang daily nyo, yung ganyan, pwede na siguro sa, ano, sa 14 karat, pwede na yun. Ayan, para, pero konti lang din kasi yung difference, ng 14K sa 18K. So, mag 18K na lang talaga kayo, guys. So, pag-ipunan nyo na lang, para kung may mga extra kayo, yung ganyan, bili kayo ng, yan, kung mga pa isa-isa. Kasi ako lang naman, di naman ako biglaan bumili. Kapag kami natataypan lang ako, pero ngayon, stop ako kayo sa, ano, sa mga gold kasi parang masyadong mataypan pa. And gusto ko nga yung mga unique, may mga unique akong pieces dyan. And ayoko na ipakita yun kasi mamaya sabihin na naman ng iba dyan, bragging, yung ganyan. So, akin na lang yun. Nasa safe na yun. Okay? So, yun lang guys about sa ating ginto. And panoorin nyo si, ano, si Madam, ano ba yun? Yung vlogger din na, ano, na mahilig din sa ginto. Si Madam Gold Digger ba yun? So, yun, madalas kong panoorin din yun. Madami ako nakukuhang tips sa kanya. So, yun lang. Thank you so much, everyone. Bye. Till next time. Bye.